Salamat sa patamsak John Leonida Vlogs mula sa From Kusina ni Ganda at Don Sindong TV. Salamat po dun, kaibigan. Init sa Pinas. Sige na mga kaibigan, pumasok na kayo sa bahay ni Kuya. Magmahal na tayo mga kaibigan. Ay, nag-uudong. Pupus-pus tayo ah. Humihina na yung net natin mga kaibigan. Anong nangyayari?
Mahalang tayo. Dito ako sa labas kasi mainit sa loob. Hinang signal mga kaibigan. Dahil wala pang tao. Masok na kayo. Ang init sa Pinas. Hello guys, pumasok na po kayo. Kayo naiinip. Ang tagal niyo. Anong ginagawa niyo?
nangyari? Siya na nagloko. Diba? Ka nagluloko. Direk. Ano yung isip? Tara pa yun, di ba? Sira na isip ko. Magana ba? Nada dapat kong isip. Hassle na kayo, guys.
Ayun guys, magmahalan na po tayo dito, magbigayan po tayo ng saging. Siyempre may pa-jacket si host. Kaya na pang inaantay niyo mga kaibigan, mga kasunggog. Pasok na po kayo sa bahay ni host. Para makapaglaban na tayo mga kaibigan. Naglulubat na naman ang cellphone ko. Sabi na tayo, host. Hello mga kaibigan, pasok na. Asan na kayo? Ganyan talaga pag nagsisimula. Walang tao, tahimik ang lugar. Ginano ka man ba? Yes! Kauran! Dali, dali! Dali ah! Guys, it's happening. Ayan sa amin. Let's go, let's go. Oh. Hindi kayo nakakatulong.
somebody like you. Somebody like you. Paano sa baligyan niya? Buwan, automatic. Di ba may aeroplano niya? Buwan. Taro. Ako dapat biyahe ka sa mga Buharang balik.
Hirap talaga bilis. Nangyari. Mobile Legend. Pinpaban. Mobile Legend pinaban. Ambot. Rodrigo Duterte. Pwede na nakabatang. Grabe po at saka si Rodrigo Duterte. Ating mahal na Pangulo. Hindi ka lubat? Hindi ka lubat? Wala mga charge. Ha?
Ano na? Pasok na mga kaibigan. Wala pa kayo. Itagal kong mag-aantay. Harap na guys. Nakakapagod din minsan. Sa closet. Salamat sa patamsak. Salamat sa patamsak dyan, the pretty girl Elvis. LS ka ngayon? The pretty girl LS ka ngayon?
Ayan, mga kaibigan. Pumasok na kayo, pumasok. Sokpa na kayo, sokpa para masimulan na natin ang pagmamahalan ng walang hanggan. At syempre, mayroon tayong mga pa-jacket dyan. At higit sa lahat, mayroon tayong mga saging na pwedeng ibigay at pwedeng mabigyan. Kaya ano pang inaantay nyo? Pasok na kayo mga kaibigan, pumasok na po kayo. Para makapagmahalan na po tayo mga kaibigan. Panglimang tamsak kapatid. Ayun, salamat sa iyo. Shoutout nga pala sa iyo, Elves Vlog, sa panglimang tamsak. Maraming salamat. Isa ka talagang magandang kaibigan. Tanong ko lang sa iyo, Elves Vlogs, saka ba, nag-ELS ka ba ngayon? Di ba sabi mo kanina 2 AM ka mag-ELS? Daga. Limang tamsak. So, 6 na yung tamsak ko. So, yun, salamat po sa 3 million views mga kaibigan. Pasok. Ang init sa loob. Ayan, pasok na kayo mga kaibigan. Nasaan na kayo? Ano pang ginagawa nyo? Hindi na tayo magsagingan at magmahalan para naman may kasama ka. Ano pang ginagawa nyo? Huwag na kayong magpatompik-tompik pa dyan mga kaibigan. Pumasok na po tayo sa ating bahay. At nang masimulan na ang pagmamahalan na walang hanggan. Siyempre, may pa-jacket si host. Para naman makapagbaba tayo ng mga bahay natin dyan. Pero kailangan maikli lang para hindi tayo malagasan, mga kapatid. Pa-add mo ko sa GC Elves kung nandyan ka pa para meron akong mga bagong kaibigan. I need more friends para marami tayo dito mga kaibigan. Kaya kung ako ikaw Elves, magsama ka na ng iyong mga kaibigan para masaya tayo dito sa loob. At syempre magmamahalan tayo with saging pa yan. Kasamang jacket para hindi ka malabigan. So yun, nasa 3 million views po tayo mga kaibigan. Wait lang kaibigan. May ilis pa rin yung mo, asawa mo. Yung iba mong kaibigan, pupuntahin mo sila dito. Akala ko ba mag-i-ilis ka ngayon? Saan ba yung main mo dyan? Yung Elves Vlog o The Pretty Girl Elves? Elves Vlog no, yung main mo. Umalis siya.
Ano na mga kaibigan, halina't pumasok sa bahay ni Kuya Host para naman magmahalan tayo. Ano bang ginagawa natin dyan mga kaibigan? Andito lang ako, naghahantay sa inyo. Pasok na kayo para makapagsagingan na tayo. Masok ka kaibigan. Lo, asan na sila? Ba't wala pa? Sira na rin yata yung tablet ko. Sa balik na nakaraan. Oh, pero di tinatana. Eto na mga kaibigan, simulan na natin ang ating laban. Ako'y nag-aantay sa iyong pagdarating kaibigan. Kaya kung isa ka sa mga baguhan na katulad ko, pumasok ka na para magkaroon tayo ng laban sa loob ng bahay na to. Let's enjoy the day. Pumasok ka kaibigan, babalik sa karaan. Ayun, shoutout ka pala sa 33 million nating viewers ngayon. Magmahalan na po tayo. Pumasok ka kaibigan, babalik sa karaan. Ayun ang sampo, pero di tinadhana. Pasok, pasok. $49, so malapit na tayong mag-1 hour, mga kaibigan, pero wala bang tao. Nangyari.
Tapos may sa at least pupunta ka sa asawa ko. Okay, ganun nga ang mangyayari nito kasi wala namang tao. Nangyari, di na gumagana yung ano ko. Papuntahin mo muna yung iba dito para masama kami doon pabalik. Bigyan mo ako ng tao. Ay, ganun pala yan. Pabalik sa ka. Ayan, nasaan na sila? Maglablaban na po tayo. Shout out nga pala sa 2 million people sa loob ng bahay. Ano yun, lubat? Kamu naman lulubat eh. Magwawaray ka. Oo, marunong ako magwaray. Bawal ba yung waray dito? Bawal yung waray. Bakit nalilit yung comment? Nangyari. Wala nang tao, nalilit pa yung comment. Kaman niya na. Kaman niya na. Ay, marunong ka rin pala magwaray. The pretty girl elves. Di ako haamon balay. Didit sa kob. Mamalot ako buruhaton niya na nga adlaw. Nagla-livestream ako. Sanglit boligi ako para ilatan sa ako. May GC ako pero walang ano, hindi tumutulong sa GC. Waray ako hatakluban, waray adi ako summer. Summer. Delikado yan hatakluban kay damot positive. Ikaw, hain ka the pretty girl is sign ka. Ikaw, hain ka man yan, hain ka. Ang init.
babalik sa karaan. Adi ako Cavite. Wag to ko ngayon ako Cavite. Arayo ko ngayon. Pwede pa share ako takuan tak LS nga to Team GC ano para may dako tao. Pa-share kay para may dako tao mapasulod nga neto. Tulungan mo ako kapatid. Alam mo naman bago yan pa lang ako. Buti ka pa nga siguro kasi monetize ka na ata eh. Moni ka na. Kakapili. Ay, ibinagsak ko. Ayun mga kaibigan, pumasok na kayo. Saan na kayo? Bakit wala pa? Mukhang nagbibingo na tayo dito ah. Tinatawag ko yung mga bola. May mga tanong ako sa iyo, pretty girl, Yields. Ano yung mga bawal na salita? Meron bang bawal na salita sa LS? Meron po bang bawal na salita sa LS? Oo naman, ganun din naman ang hanap ko eh. Gusto ko ng kaibigan na matitino. Gusto ko yung tipong magtutulungan tayo dito. Sige, add mo ako sa GC mo kasi isa akong legit na kaibigan, my friend. I have my word. Unang-una bawal. Ayun, bad words. So, isa na yun ang bawal ng bad words. I mean, yung mga bad words. Ano pa yung bawal? Okay, sige. Add mo ako ngayon para ma-share add mo ako ngayon para alam mo na yun, 'di ba? Para may pumunta pa dito na tao. Gusto kong gusto ko mag-grade 7 ngayon. Pag pumunta ako mamaya sa asawa mo, pag grade 7 ako doon. Nagtagpo pero di pinatay. Ayun, miga shout out sa ating 3 million viewers. Magmahalan na tayo mga kaibigan. Pumasok na po kayo sa bahay at nasimulan natin ng pagsasagingan. Hindi na yun malayo, kaibigan. 30% na lang ang kailangan ko doon. At mapupunta na ako doon. May kunting hininga na lang yun, kaibigan.
Nangyari, bakit nawala ka yan? Init. Ang init sa Pinas. Hukay tagal kitang pinangarap, kung ako'y hindi babaya, ano ang saya ng nadama. Pumasok ka, kaibigan, hindi kita babayaan. Ayan, sino ba yung bagong pumasok? Bakit di pa nakikita? Tamsak naman dyan, kaibigan. Kung ikaw ay napapasok na. Akin,
Hindi kita babayaan. Init talaga sa Baguio. Yun guys, magmahalan na po tayo. Maglablawan na po, magbigayan ng saging, bikitan na po tayo dyan. Kung sino man po ang nandyan na bago. Maglablaban na po. Siyempre, huwag niyong kalilimutang itamsak si host para naman balikan ko rin kayo. Ayan, yung iba, dumaan lang. Ang budol-budol yata yun. Dumaan tsaka umalis. Parang sila. Bakit ka sa akin? Hindi kita babayaan. Nalolodo na siya. Ano, nalulubat na rin. Ang cellphone ko, nalulubat na dyan. Sayang. Sayang na ready dyan. Salamat po sa 6 na patamsak dyan mga kaibigan. Kahit baguhan pa lang tayo, nagkaroon tayo ng 6 na tamsak. Maraming salamat po dyan mga kapatid. Siyempre, mas gusto ko pang lagdagan yan. Kaya ayan na po, pumasok ba yun? Ayan, kung sino man yung bago na yan. Good. Huwag niyo pong kalilimutang itamsak si host. Para naman na.
Sana all marami kang alagad. Iba talaga si kaibigan. Maraming salamat sa iyo sa patamsak mo. It's me, the pretty girl, Elves. Salamat po yun, mga kaibigan. Malaking shoutout sa iyo sa It's Me, the pretty girl, Elves. Dahil sa iyo may patamsak na naman ako. Isa ka talagang kaibigan. Salamat dyan sa saving tamsak na mga kasunggob. Sa puto sa magandang simula dahil sa isang baguhan pa lamang. So, ayun po. Ayun, maraming salamat sa patikit mo, kaibigan. It's me, the pretty girl. Salamat po sa patikit mo dyan. At sa kalimbang mo. Babalikan po kita doon sa asawa mo. Okay. Good luck sa iyo, kaibigan. Salamat pala sa oras mo at hindi mo ako pinabayaan. Maraming salamat. At sana po ay naisama mo na ako doon sa grupo mo. At nang marami naman ang makilala ako doon. Siyempre, kailangan ko din ng mga bagong kaibigan para sa bukas na LS ko. Medyo may madadagdagan. Oo nga, punta ako doon maya-maya lang after ko dito. Saka syempre, kaibigan, huwag mong kalilimutang isama mo ako sa grupo mo, di ba? Sabi mo kanina. Kasi gagawa ako ulit ng premiere ngayon para bukas. Huwag mong kalilimutan yun, mga kaibigan. Mga ako bukas. Mga 6 AM ulit ako bukas. LS ko bukas. Kapag pumunta ka sa magpas kung pwede mo. Ng bahay. Okay, sige, copy yan, kaibigan. Copy ako dyan, copy. Kaibigan, wag mo naman kalimutan, isali ako sa grupo mo para bukas may iba naman ng magkaroon tayo ng maraming kaibigan sa pagmamahalan bukas. Alam mo na yun, kaibigan. Alam mo na, nagsisimula pa din ako kaya gusto ko talaga ng maraming kaibigan para may kasama ako araw-araw dito sa bahay. Malungkot kasi ang mag-isa. Nakakaumay. Naririnig mo ba ako, kaibigan? Nakasasama ko na sa kanya. Okay na yun. Kumapit ka sa akin, hindi kita pababayaan. Hindi siguro magtatagal, tatapusin na natin ang ating LS. Kaya meron tayo ngayong mga minuto na lang. So, tingnan natin. 10 minutes. Okay, sige, mga 16 minutes, ganun. 16 minutes. 16 minutes to go, mga kaibigan. Kaya kung di ka pa nakakasok, pumasok ka na. At baka mahuli ka. At baka mahuli ka sa 3 million kataong nasa bahay ko ngayon, kaibigan. Pumasok ka sa
Ayun. So kami po'y namamaalam na. Kaya tatapusin ko na rin to. Okay, kayo. Okay, tapusin na natin dito para bukas naman tayo.